Okay, ito dumating na yung order ko na air filter. Buksan natin. Sekarang so ito na yung air filter ng ating Chevrolet Spin. So ikakabit natin ito ngayon. Sa Chevrolet Spin, ito yung air filter box. So dito natin siya, may dalawang screw, ito isa at saka ito isa. So kailangan natin ito. Super dumi. Ito yung lumang air filter. Yan, kita niyo yung dumi. So kailangan ng palitan. Sa isa rin to sa magkukos na maging palyado yung sasakyan. Ilagay natin yung bago. Ito na yung bago, super linis. Yan, kumpara mo dito. Okay natin. So yan.
So yan, tapos na. So ganun lang kadali. Yan. So maraming salamat po sa inyong lahat.